Ano yan? Laki ng kita. Kaya gulat ako. Sobra, ilan yan? Sobra $1,000 yung kita mo. Oo nga. Paano? One, big- biglang, biglang 2,000 plus yung account eh. Umigit pa doon kay kay Agapito. Kaya nga ang tindi, isang, isang ratsada, 100%. Dahil lang siguro dun sa, ano Ano ba? yung, Result ng GBP? election sa GBP. Oo. Oo, GBP, grabe. 350 pips. 3,500 points ang isang tinakbo. Laki nga Grabe. eh. Gulat nga ako kasi nagsiset ako ng trading ko early morning mga 5 yun. Tapos, Paggawa ko tapos tinignan ko, naku laki na negative 79 pa negative 60 pala, negative 60 dollars. mm, mm, Tapos pagtingin ko bigla na laki, bilis naman. mm. Nabigla ako. Sobrang laki. Grabe na. Kamusta yung Ang experience bilis. mo? Hindi ka makapaniwala. Oo. Nung una, na-apply ko dun sa iba na hindi naman, i-disregard natin yung ganun kalaki sara. Yung iba yung maliliit. Mm. Okay siya. Pagka, pag negative na. Actually, sinadya ko yung iba dun para mag-negative, para ma-experience yung kung paano. Kumbaga, Paano ma-apply yung exit na approach? yes. So, Oo. ang ginawa mo, yung first entry mo, minali mo na talaga. Yung isa minali ko dun. Tumama pa rin. Kita pa rin. Pambira. Wala akong puro positive eh. Kung makikita niyo yung pinorward ko Kaya doon, nga, puro oo positive. nga, nakita ko, walang na-trigger na cover. Wala Oo, nga. pambira. Galing, galing, galing. Amazing. Di ba? Oo. Parang naisip ko nakaraan paano kaya kung ganito? Ba't ko ba't ko aanuhin impossible naman pala nito? Yun pala yung game for na yun. Hindi pa ako nakapanood ng ng review niya ng ganun sir eh. Ganun. Oo. Market review, wala akong ganong market review sa YouTube. Tinitignan Wala. niya. Wala akong advanced games. Sobrang sobrang preview lang nga yung mga market review natin. Hindi talaga tayo nagde-detail ng market review. Hindi pa detail yan pero may mga nagtatanong, sir, ba't ganun yung market review niyo? Parang signal na. Oo. Pero di Kasi ba nila nagigets? Hindi nila kasi magigets yun. hindi nila magigets yan. Hindi. Hindi nila magigets yan. Tama nga yung Yung, sabi niyo, feeling gets pero hindi. yung feeling na nagigets, ganun lahat. Feeling nila parang straightforward, parang madali, ganyan nagigets ko, through Oo. correlation. Pero yung hanggang doon lang sila, hanggang doon lang talaga sila. Oo. Galing nga Isipin mo kung Sabi ko nga sa inyo. kung magets man nila na correlation yung scoring, pero paano mo mamanu-manuhin yun? Yun. Yun ang una dun eh. Kahit gets mo yun, hindi mo rin naman alam kung paano pagkatirahin. Paano mamanu-manuhin yun? Oo. Wala din. Useless din. Kaya sabi ko, di ba sabi ko sa inyo dati, paano nyo naisip yun na, na i-detail dyan na hindi makuha ng iba na tayo na nakakaalam. Kumbaga, yung iba lang yan makakaintindi. Di ba? Paano nyo naisip yan? Naisip ko na yun. The fact na yung tawag natin sa system natin is games. Hindi talaga yung katulad ng game 2. Pwede kong sabihin na scale in. Di ba? Pwede kong sabihin na itong system natin is scale in yung approach. Hindi, game 2 ang pangalan natin doon. Kasi systematic din siya. Complementary siya sa game 1. Same goes to sa 3, 4, 5, 6. Complementary siya to each other. Hindi siya yung contradicting na, ibang system na naman to. Hindi. Kino-complement niya yung kino-complement niya yung foundation. So, yun. Ahead of time, parang naaral ko na siya kung paano ko siya i-layout.
Anyway, kamusta yung game 1 mo? Hindi mo masyado inaano yung game 1 mo, no? Kumita ako $22 ah. Pure game 1? Oo, ito. Walang Yun. protection? Walang protection? Seryoso? 22.59. Malupit. Yan, maganda. Ayos May, yan. naka-open pa ako ngayon na $7. Talaga? Yung Running LCD. positive? Yung iba ko, na-hit yung, na-hit yung position Positive. ko, pero, naman, hit din yung stop loss ko. Ganun. Tuloy-tuloy. Sayang naman sabi ko. Ganun talaga, wala nga akong magawa. Pero, panalo pa rin. 22 out of ilang ba yung talo ko? 7-9. Panalo pa rin. Parang $21 pa rin yung panalo ko overall. Pure game 1, pure game 1 yan, walang protection. Wala sir, game 1. Malupit. So may protection or wala, malupit talaga.